What's up mga sangkay? Ayan. Ayan guys ha. Ayan itong video na to guys, reaction video natin doon sa laban ni Idol Mark Magsayo. Yan. Kasi lalaban na po siya ngayong sa linggo. Ayan, January 22 kay Russell Jr. Ayan. Sa marami tayong naririnig na kuro-kuro. Ayan. At matagal ko na talagang sinusubaybayan to si Idol Mark Magnifico Magsayo. Sa Alaboxing pa to. So hindi pa tayo dati YouTuber. So ngayon nag-reaction video tayo sa marami tayong naririnig. Ayan, ito yung pinakamalakas na nakalaban ni Idol Mark Magsayo. So ayan, Russell, humanda ka na dahil yan ang mangyayari sa iyo. Ayan. Ayan guys, panoorin niyo po itong pasilip natin yung maiksing video lamang kung anong kalalagyan mo Russell Jr. sa 22, January 22. Ayan. Win, Magsayo did. I think by boxing the past few rounds, not taking a lot of... Oh, down he goes! What a shot! His fight is over! That's it. Wow! Whoa! And a backflip successfully by Magsayo as Ceja, after making that big comeback, is starched. Ayan guys, napanood nyo yung laban. Di ba tulog? Ayan. Ayan, Russell, yung mga dyan, mga ni Russell Jr. Yung mga fans niya dyan. Ayan, ganyan po ang mangyayari sa kanya pagka sa January 22. Pagka ganun lang estilo ng laban niya, yan, ganyan siya. Magagaya siya kay Ceja. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at please abangan nyo ang laban ni Idol Mark Magsayo sa January 22. Support tayo mga Bisaya. Waray-waray dyan. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. God bless. Please subscribe my YouTube channel para updated po kayo sa ating mga gagawin pa mga video. Ayan. Bye-bye.